Okay, hello, good afternoon. So, mag-unbox lang tayo ngayon ng in-order ko na charger sa Shopee. So, umorder ako ng UGREEN quick charger. Ito, ganito lang siya kaliit. So, kadarating lang niya kanina. So, ayan, ipapakita ko muna sa inyo. In-order ko siya last 11:04. So, November 4, ngayon lang dumating. So, ilang days ba yon? 4. 1, 2, 3, 4. Ayan. Tapos, ilalagay ko na lang sa description below kung saan ko siya in-order. So, mag-unbox na tayo. Now na. So, ito pala yung item niya. Wait lang hindi pa kasi bukas. Buksan na natin siya. First. Sirain mo. Ayan. Nasira kasi yung charger ko. Matagal na. So, meron silang thank you card. UGREEN. Shopee. Oh, thank you for your purchase. Yan. Please give us a 5-star. So, ratings lang nila yan. So, eto. Buksan na natin. Ituloy-tuloy na natin. Oh, what's this? Ano to? What is this? UGREEN. Ano to? UGREEN cable management sleeve nylon. So, hindi ko pa alam kung paano to. Later. So, eto lang siya. Ganito lang siya kaliit. Ang cute. So, sealed siya. Naka-plastic pa siya. So, dito, UGREEN fast charging power adapter. May number. Made in China. So, ayan. So, may code pa siya dyan. Then, ito yung nasa likod niya. Ayan. So, from Shenzhen. Sa mga students ko from Shenzhen, dun pala gawa ito. So, open na natin. Okay. So, ayan. Ayan. So, charger lang talaga to guys kasi may cable pa naman ako. So, ito, manual daw. Thank you. Thank you card lang. Ano ba to? Oo. So, ayan. I-like lang daw natin yung page nila sa Facebook. Then, may customer service sila dyan. Ayan. So, yun lang yan. Then, eto na yung charger niya. So, ganyan lang siya. UGREEN. Close up, close up. Yan. So, black. Galing natin. Oops. Ayan. Makikita nyo ba? So, ayan. So, nandyan naman yung information about dito. So, ganito lang siya. Sa wakas, may charger na din ako. Yan lang. Unbox lang natin siya. So, itatry ko siya. Wait lang. So, ito yung cable ko. So, ito yung luma kong cable. So, ito lang ulit yung gagamitin ko. Try natin ha. Ito. Yan. Saksak ko na. Sana abot. Nang makita nyo. Okay. Wait lang. Hindi nyo nga pala makikita kasi gamit kong pang video itong cellphone. Wait. Yan. Okay. Wait lang guys ha. Ipapakita ko na lang sa inyo. Wait lang. Okay. So, itry na natin siya sa cellphone ko kung gumagana. So, sige. Isaksak na natin. Okay. So, ayun. Gumagana naman siya. So, tignan natin kung madadagdagan ba yung 59% kung maghihingi tayo ng 1 minute. Ipapakita ko sana nakalagay siya na fast charging kapag nakalock yung phone kaso humihinto yung recordings niya kaya hindi niyo makita. So, ayan. Hintay lang tayo saglit, ha? So, tignan natin. Hintayin natin kung sa 1 minuto ba is madadagdagan ang battery. Okay. Wait lang.
Nga pala guys, habang naghihintay tayo dyan, so, yan lang muna yung makikita nyo sa screen nyo. So, itong UGREEN charger na to, sa Shopee Mall ko siya binili. Pero, nasa Shopee Mall siya. Pero, ang name ng store niya is ugreen.ph. So, later, sabi ko nga kanina, check nyo yung description. So, ipipaste ko doon or ilalagay ko yung link kung saan ko siya binili. Okay? So, ayan. Nakaka 1 minute na tayo. Hintayin lang natin madagdagan yung bar kahit maging 60% lang siya. At walang internet. Nakikita sa recordings ng aking cellphone ay walang internet. No internet. Okay. Bakit walang internet? O, yan. O, see? So, 1 minute and 46 seconds. 60% na siya. So, mukhang mabilis naman to. So, ayan lang. Yung nangyari sa pag-charge. So, UGREEN charger, fast charger naman siya. Nadagdagan agad. Wala pang 2 minutes. Nadagdagan ng 1 bar yung battery ko. Okay? Okay, guys, ipapakita ko pala sa inyo yung amount ng bili ko dun sa charger. So, eto, nandito na ako sa page nila sa Shopee, UGREEN Flagship Store. Under din sila sa Shopee Mall. So, punta tayo sa account ko, ha? Wait lang. Ayan. So, eto. So, ang total amount na bili ko dito sa charger is 384. So, pero total na nakalagay sa kanya 399, pero nakuha ko lang siyang 384 including yung shipping na rin niya. I think meron akong free shipping eh. Ayan. So, nakakuha ko ng voucher na free shipping, kaya 384 lang siya. Okay, so yun na nga guys. So, yun yung review ko dito sa UGREEN charger. Ayan, baligtad na siya. Kasi nakaharap na sa akin yung camera. So, yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!